nandito na po tayo sa pediatric room. Tapos may TV pa to tayo. Doon. Tapos may... Hindi ko po ito alam. Humidifier. Humidifier. Parang pong electric fan. Pero, circle. At, ang lamig po dito. Kaya po naka-jacket po tayo. At, mamaya po tatawagin tayo. Tingnan niyo po yun, no? Alam niyo po yan. Anong tawag doon? Ayun ay yung parang hotel na nanak. Ayun parang. So, after check-up, I don't like here. you don't like here. After check-up, After check-up, pumunta na po tayo sa SNR para magsaya muna. magsaya muna At i-eat mamaya. ay mamaya.